patrol rin. At the EU also spoke about this matter. So, international community wise, alam nila yung sitwasyon dito sa region. Baka may makikita sila sa ilalim nun na pwede niyang exploit. Ang yung mga US funds. well, hindi natin pwedeng maalis dahil may Malampaya gas field tayo dyan sa west of Palawan. At pag meron isang gas field, ang chances na meron pang gas field in that area ay malaki. In fact, Shell, binigyan ako ng briefing ng Shell na mag-explore pa sila in that Malampaya area. And tingin nila, based on their study, na yung depletion ng Malampaya na 2024, kaya nila i-extend hanggang 2030 dahil may nakikita pa silang bagong well in that area. So, ibig sabihin, merong laman yung area yun. At dapat i-maximize natin yung area na yun at payagan tayo mag-explore.